Hello mga kawaray! Kumusta? Share lang pag may time. Mabuhay! So mga kawaray, si kuya naka-decide na bibili na lang kami ng bagong brush cutter kahit medyo mahal siya, charot. So nag-check kami ng brand new, so more expensive. So ito is not bad kasi 4,500. Depende kasi yun sa brand. So we choose made in Japan. So yun nga, sa Davao namin nabili siya. So sa peso 4,500. Sa yen nasa 10,000 yen. So depende sa exchange rate, and sa USD dollar is 100, but depende kasi yun sa rate. So check nyo na lang yun sa mga store, okay? So yun lang mga kawaray. So enjoy po tayo, and naman, always thank you. So pahabol mga kawaray, naman pag bibili tayo ng mga anything na need sa farm or sa bahay, whatever stuff na we need. So we need to check all the time sa online, how legit, sa mga friends, tanong ng tanong para makamura. Huwag tayong bili ng pinaabrat agad-agad. So ganon, tanong-tanong is the key. Research is the key. Yung checking through online kasi napaka accessible nowadays dahil sa internet. So thankful tayo dyan. So yun lang ang pahabol mga kawaray. So mga kawaray, yung nag-mower dyan sa area namin is family friend. So ganon. So yung araw niya is like 350 pesos. I'm not sure. But nasa ganyan. So syempre, we need to treat them nicely para maganahan din sa trabaho, kasi hindi pa talaga yan siya as in magaling, kasi parang tinitrain pa ng kuya ko. So ganun lang, i-treat natin sila ng maganda para ganado sila sa work, at saka kainin ng maayos, parang family lang ba, hindi natin sila i-treat ng ibang tao. And ito na nga, itong mga pamangkin ko na makulit, itong kambal na ito. So they are trying to help my brothers, and they are trying to annoy the other guy. Charot lang po. So yan sila, mahilig yan sila magsasama sa brother ko, kasi na-train talaga yan sila sa mga saging-saging na yan. So bawal arte-arte, bawal palaging gadget lang, and na so dapat matuto din silang mag-help kahit konti para maganda yung foundation nila, at makati nila kung ano yung na-train na rin from our parents. So ganun lang, ang daldal ko talaga mga kawaray. So continue na lang natin ito, okay? So salamat palagi, at I hope you will enjoy this video, at kahit papano may natutunan. So ganon, pag magbili, check lang online, check ang price, ang qualities, at yung brand. So salamat again, thank you everyone. So enjoy watching.
So, pasensya na kayo mga loves kasi parang hindi ko feel ang kanilang pag-video. Diyos ko die. They are like laseng. Parang laseng lang ses. Ganon. So, yan yung dalawa kong kambal o yung pamangkin ko, diba? They are trying to help. They are trying to clean the grass cutter for the next session. Charat! Ganon. So, diba? Kung ganyan. So, ganon lang. See you later again and again. And happy lang. Stay positive sa lahat ng bagay. So, thank you. So, that's all for now, mga kawaray. Take care, stay positive, and stay motivated. Waray with a heart. Please don't forget to click and subscribe. Arigatou gozaimasu.